Hi guys, it's me, Breaks, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And ayan guys, nakatapos ko lang kumain at maligo. And ayan, sa ating vlog is sasalubungin natin yung Pasko ngayon. So ayan, and modulated lang yung ating boses ngayon kasi merong natutulog. So ayan, and yun, sobrang tahimik ng paligid ngayon. Hindi naman sobrang tahimik kasi merong mga nag-arkila ng karaoke doon sa kapitbahay namin sa baba. So sa labas siya ng farm. So ayun, and sobrang tahimik lang ng mga pangyayari ngayong Pasko. It is because of pandemic nga, 'di ba? So ayun. And yung kalsada naman, hindi katulad dati na sobrang ingay, sobrang masaya. Merong Christmas party, so ngayon, limited lang. So, naging lang siya. Busy lang yung daan kasi may mga motor na dumadaan, mga jeep, mga auto. And meron ding mga ilan-ilan na mga naglalakad kasi galing ng simbahan a while ago, mga 30 minutes ago. So, ayun. And, yun guys, yung aming handa lang, hindi naman madami kami handa. And mostly dito sa aming handa is binigay lang. So, ganun. Papakita ko siya sa inyo, guys. So, ayan. So, ayan guys, meron tayong pork chop. Luto yan ng mama. And bigay ng kapitbahay. Thank you, Ate Gigi, sa spaghetti. Ayan, spaghetti na merong soup. Kahit konti. Ayan. And meron din binigay yung kapatid ni mama. Chooks to go. Kaninang hapon. Thank you, Auntie Linlin. Chooks to go, and binigyan din kami ng grapes. So ayan, grapes yan guys. So meron din binili si kuya na Jollibee na chicken bucket, tapos family pan, spaghetti, gravy, tapos sliced bread. Yung isang loaf is paubos na siya guys. So ayan, kasi gutom na kanina. And meron chiffon cake, and nilagay namin siya sa tubig kasi baka anuhin ng mga insekto. So ayan lang yung handa namin guys. So guys, so yun lang ang aming handa. Sobrang konti lang kasi pandemic, and ayun, ang importante is hindi natin makalimutan i-celebrate yung birthday ni Jesus Christ. So ayun, let's not forget the spirit of Christmas despite pandemic. So ayun, sana safe lang kayo. And ayun, sana okay lang kayong lahat, happy lang kahit merong pandemic. So ayun, laban lang, huwag magpapadala sa mga stress, depression, or mga problema, lalong lalo na sa mga estudyante na nag-online class ngayon. So ayun, and currently malapit nang mag 9 PM, malapit na siyang mag 9 PM, and 3 hours and something bago mag Pasko na talaga. So ngayon, pa lang, desperas pa lang ngayon, 'di ba? So ayun, and ayun lang yung mga ganap guys. Sobrang simple lang talaga ng mga ganap. Hindi katulad talaga dati na maraming Christmas party, kahit ganyan. So ayun, and alam niyo, diet ako today. Hindi ako diet today. Kinokontrol ko yung kain ko kasi ako diet. Meron akong program na sinusunod yung sa All Blanc TV, mga Korean na nag-e-exercise. So ayun, and ngayon sobrang busog ako kasi kumain ako ngayon, and hindi na siguro ako kakain mamayang alas 12. So update ko na lang kayo kung anong mga ganap na mangyayari mamaya guys. So ayun lang, and Merry Christmas in advance. And so ayun, update ko na lang kayo later.